mag-vlog man di man ang biday ka tag-vlog tatangal daw i-vlog na gilutuan na pinapaitan. So may pabuya kanya yung kabsat no kasad daw ang luto ti pinapaitan. Ito ni man ang biday kat may sanga Ilocano. So nga pagita kanya yun no kasad no lutuan nato ay pinapaitan nga lutuan. Ada kami tinagordar kanya tatangal daw. So nga urayin nyo tayo pakita no kasad no. Okay kaya tagluto tayo tati pinapaitan at dagijay sahog na gilutuag adang laya, sibuyas, bawang, kalamansi, di naganatan papait na tapos di sili, di karne nga lumo kan karne nga kasla part matlagtilo mo ata tapos ay libro-libro ko na napansin nyo puro tikulay na so matika mo na kay puro kasi dati tayo sa puro matikulay na and kanatagi sa tayo ti muna ka tayo mantika na tapos isekreto na pinapahitan magluto ka ato tilayana so nga nagatuloy may so agit ng papalasa. So igisa tayo muna na ajipawan. Igisa tayo di bawang. Yun. Ay, madi Ilocano tayo gayam katata ni manang patay ka di Ilocano. Tapos pinapaitan. Pinapaitan kami natati may isang pinapaitan na ganan lutong ti Ilocano lutong ti Ilocano isa ti may isang na amuda no Ilocano ka amuda nga pinapaitan ti muna na amuda kayo so muna na gisak aja bawang tapos sumarunong aja sibuyas panaglututong sa mga tiyayat na naramag ito lutot. Agi tayo may isang ingredients. Igisa tayo. Laka-laka. So, pinapaitan anda ka matinga ti English na bitter sa sibuyas. Kahit may Ilocano ka ay maimas ka talaga nato na pinapaitan. So, basta lang matipa na ti kuha iti pinapaitan gisa-gisa. Kasi importante ay papay. So, ato yung papay. Kami yung papay ito natin magparaan. No, nag-isa mo na dyan sibuyas, bawang, laya. Isa rin naman dyan karne. Ay, karne, pre-boiled ko na namin. Kasi iwa-iwag pati nakasta ko na. Ay, nagrigat na iwag. Isa na ako. Trivia lang. Ako ta magkagluto.
Binulong ko ganun. Pwede tatay kami natin. Pati dati baboy. Anong baboy ito kasi? Inangkal ko kat malay nga ito. Pero ito kasi sito, lumuluto. So nga, pagluto, amok matagluto. At yung tagbaran ito, malay nga lumuluto. So, halang nga nag-display lang. Bali, hindi magparti din, ninanay ko mo. Malay nga kami. Magparti din ninanay ko ito yung manok. Pagbiyak na sa mga ay nagpariso na minsan sa timanok at po. Ginadgad na yung ulo. Yung ulo timanok. Paliba mo na naman ginadgad yung ulo. Timanok. Pag namatay yung manok. Kat di nga natay yung manok. Nagtaray-taray. I mean, di pa na isaw-saw dyan. Pinaputot na darong din ka lang na rajay. Ano na? Dut-dut yung manok. Kasi yung sapso na dyan, pinapulong ang manok, ang ganunan niya. So, nagtaray-taray lang din. Sinamat-kamat niyo. So, nagisa-gisa lang. Gumagsa. Lagi lang yung kwentong mayat. Kasi yung manok, diliumi. Saan yung dinut-dutan yung matla? Nang nagka-dut-dut na. Pwede nanay ko. Kaya tata, hindi sakay na yung may sakay ng karne. So, ito pinapaitan puro gisa lang. Gisa lang ang karne. Gisa lang aje libro-libro. Kaya mo na nakit-trivia. Ito mo na nakit-manong tika na doon. Naglutok pinapaitan ka sa titribe. Nagtaka, apay titribe ka po raw. I mean, apay libro-libro ka po raw. Pati aje may isa. Libro-libro ka na. Hindi na ka na. Gawin niya may isa, nalipatak. Puro mat lang po rin. Ang nakainig ko, di ka naman nakikila lang. Kaya parang yung mga kaibigan. So, pero pinapaitan niya kalde. Naimas ng pinapaitan kami ba. Hindi ka nga na-arte. Ilocano katawan arte-arte na tidyan na. Puro niya makan. Basta, so, yung gisak aji karne, tapos yung gisak matadya, libro-libro. So, kasta lang. So, nang maigisak aji karne, igisak pa ka na libro-libro. Kasi, kailangan nga i-boil mo ata at least. I-boil mo timay isang, o ipaburat ko na ko. Ipaburat mo timay sa oras. Tapos, lumot lang ng aji karne. At lang the ingredients natin, at lang the sauce natin pinakal. Nagrigat tayo Ilocano nga din. So, ipapaiso natin. Paminta ka mo batira mo natin ay papalita. So tayo paminta. Ay paminta depende atin kung anong di sa adong kasi raman na tayo. Tapos kapili asin. Habang igisa, no isa pili pasto. Ikipaki asin ng di karne at pag wala di karne, may asin ay dati raman nan tayo. So, amok tayo gluto. So, inaramit ko ng kanya business. Para nagluto. Nakayatan na magtagdilay na ito mga customer. Ay, suki. Nakayatan na mag. So, inaramit ko na. Kasi na business. So, na mag-isa ka kasta, siran pa lang pa mo pag-work na sila. Inurahin ko mga kain. So, nag-bulot ko basit. Tapos, isa ulit. Kasi, yung kastatan mo medyo makuha siya yung karne.
So ngayon mati para tayo lagyan asin, paminta, tanong kita tiraman. So ato tiraman. Tanong kung ba't ganyan na tiraman na yan. So tapta na yung nagdanong basit. Tapos na yung danong pagburburot lumang lumang na kanina. Okay? So, pinagpaburot ko basit. Adi kanina. Itay tabi ko adi papait na. Ikan lang ko basit na napait ganin no sobra. Ang ganin nga kas na Pilipinas na adi papay. Ngay kapkanin. Ikapkanin ko natap doon na ganyan natin ko kumaitlog. So ajay, pakuluan man ulit, paburugan man ang kumakuha. Hindi talaga gilokan, mga naringong. Naringbigat tayo gilokan, magsauting bisa. So ajay, paburugan tayo. So naluto ko na ajay pinapaitan na yan. So ajay, nagkimasan, George, si pinapaitan na naman ang gitaya. Makan